Okay, mga ka-aksyon na ari kita subong diri sa area sa may barangay Madarag San Enrique, Iloilo. So yari pa ang ining isa ka 10-wheelers nga loaded ini sa simento. Pero sa aligasyon nga ato sa ginabaton nga ang isa ka painante o kun isa ka helper ang ara dira. So ori makita naton mga ka-aksyon ang simento loaded ini sa simento. Kaga ma-interview na kita diri sa upon naton sa ato nga kilala. Di nato si Sir Kay naman kay daw may info to siya. Dito siya. Dito siya. Dito siya man. Yo, ari kita naton ang mga nagala na tao diri. Pero nagaulat-ulat pa nga boss, mga anong oras ko nila ko nakina? Mga alas 4. Alas 4 ko sa kagahon. So anong informasyon mo? Sinong tagya sini? Pagka-Carles, ara na subong tagiya, pakatulan na kontak naman to. Kaming na siya? Oo. Okay. Ang driver sa net, si Joan Padilla. Joan Padilla pa ng edad? Oo. Kanang edad? Do mga estimate ko mga diyan sa porte. Taga-Carles man? Taga-Carles. Oo. Yung ganun mga 30 baby. So ang ining ari sa dalong pa, sinong Ari pangalan? yang helper. Ang helper niya? Inablos mo na kulo sang tagiya sa salakyan. Oo. So inambros ang tagiya, oo. O tiulat-ulat na natin di karon. Ano kanina di sir? Sitio Baclayan, Barangay Madarag San Enrique. Oo. Ikaw ano ngalan mo? Si Rodel Labos Rodel Labos. Oo. Magkano ka mo ni Kwan Isbi Labos? Mangod Gunisbe. Okay. Oo. Okay, ari mga ka-aksyon. So ari man ang Bureau of Fire sa San Enrique, ari makita natin diri ang mga tao ko. Alam mo na si Chief Oo. Ne. Oo. Diyan ka ana ni. Okay. So ari ginahulat-ulat pa amot kung sino ang makakuan sini. So okay. Ang ulo niya dito sa apyak. Sir, tinuulo niya sa bandre. So din siya halin siya sa ibabaw, nag-uso siya. Din halin ko doon sa Carles. Ay Iloilo, going to Carles pa, ho. Uli kalayo-layo. Okay, ari, lantaon tabi di resipe, kung nado ari di resipe mo. Okay. Ari makita naton. So ara makita naton so ang painante ang sining helper ang ara pa dira na tampukan. So daw nakita sini kay daw kun ara ka sa dalom di kada makakuan, di kada makaginawa. Kasi basic ko na ipit na siya. So tani ara lang siya naka-libre. Yo, tiway pa sa may naka-check. Kay mapalapit ito diri sa kahipe, ang hipe sa San Enrique. Ta. Okay, ari ang rescue team. So arang Bureau of Fire Protection. Oh, hari si ma'am, ma'am, good morning. Ay, may nga. Oh, good morning. Oo. Kaya ano pa ang pinakulat natin, ma'am? Naulat nato ng kaya na-coordinate kita dito sa Sir Tumoy. Oo. Coordinate dito sa province. Kaya kita naman, ara naman ang aton nga tarak sa munisipyo Oo. naton. Pero hindi kaya, kaya kada laba-laba. Oo, tapos ang si barangay, ang aton barangay kapitan, kung pangita man to sa paagi. Oo. Di kaya ang fear nato sinada, kay kumudira din ang siminto, damo-damo. Kasi magulang ang tarak madaganan pa karon ng mga mga rescue. Pero tinipit gito ang aton ni helper tas dalon. Oo. Oo. At kami naman kuno mamangkuan ang tag-iya mismo. Oo, kato na siya. So po nato ang hipis sa San Enrique. Si Police Captain ano kanay ma'am? Parko no. Oh. Okay, ang dasig ang hipi magi-kondre, magi-rescue sa insidente. So ari ano na ton kay halin ini siya ma'am sa kwan ma'am? Halin ini siya sa Iloilo? From Iloilo. So
O, kalayo-layo gawin ko na nyo. O, dito sa ibabaw. So, dali, mapapalapit kita. Tingnan lang kay kuhaan gina ito. So, ari ang ining 10-wheelers. Sus, dalag ko, tinulada gali ni. Uko na ang is nga karga from Iloilo, mga ka-aksyon, going to Carlis ini. So, mamangkot kita karon kung bilang karga nila sini. Pero ang helper, ang ara pa dira sa dalong, kay wasak yun ang ulo niya sini mga ka-aksyon. Oo. Siguro, basi ko na piyungan ang driver, kago. Not balance ini siya. Ari ang iya sini ginudulhugan alin dito. Alin dito sa ibabaw. Diri amo ini gian pakadto di. So ang driver ang gindala na dito sa may hospital sa may Ciudad Champasi. Pero ang iya sini nga painandi ko na helper ang iyari pa diri mga ka-aksyon. So lato-lato na ito nagtagiya, wala ra damo sa lalantaw dito mga osyoso kaga tiis na siling tanaba ulan naton nga na-interview man si Hippie, police captain na parko ng Hippie sa San Enrique. Mga kaksyon na rin matapat nakahawas ang simento nga nagtabon sa ulo ti wasakid ang ining ulos ng sining 10-wheelers. Well, kamay pang ka naka-ipli dira siya sa kagway siya matabunan, way siya maipit sa nga sining ulo. Kaya nakita naton dunot gid ining ulo niya bangod sa kataas ang sining ginhulugan niya. Well, nagdulot gid ang iya sining ulo diri iya sa may kilid katalamnanan. Well, ari na ginabuligan na hawas. So gamay na gid lang nabilin man. Ari, ang damo sa siguro. Amo na siguro ang tagiya. Morto siguro tagiya boss. Ari, ilang taon pa kayo? Ito nagtulog-tulog, tanaw to. So, may nag-abot, basi ko na muna ining tagiya. Well, makakuha kita sa interview. Takson siguro sa nulugan ng kanal. Okay. Hindi. Yung ari na. Okay, ako repet sa balay mo nga. Ari si Action Angela. Kita na. Galagan ako pagwa nga wa ganin sa bahay. Yung ari na. Kabayla tani nga wala siya maipit dira si Dalom. Ito ko na maipet niya. Oo. Kay dunot gid eh. Dunot gid ang ulo sa nga. Dunot silang ano pa. Wala di mong ipet ka radya. So, hindi kita kasigurado ka man. Basi pa lang ko nakapaipli dira siya. Dapat kung ano, nakaugayong para dyan, nakapangayong, No, may isa pa ka nicely si Dalom. Dapat Oh, kasi may tendency nga nakapaipli siya, hindi lang siya makasinggit. Bow. May kita na nagahinay man. Kaya dinuro do'y tawag, binuslog patana. Oh, may mga pasayro pa ha. Araw. Tama nga driver ka haras-haras. Dinuro do ka tawag. May binurigay dire. Wala na ginamatamat na. Okay. Itong napatay madi nga isaw. Diyan no? Well, nasubdan, ay sa gayapon ng tagiya. Kaya may informasyon kita nga nabaton nga Saan kaming... nagaginahod ta? Kung may reporter dito. Sige, okay lang. Okay. Sorry. Akong limon ka na to. Sir, kita na nagaharang. Tabi ka pang lipstick. O, pwede ka madala Oo, para at least viewers, mga viewers. Gusto
Ara si kuno si Action Angel may syudad nagambal. Kaluyan lang mabuhi siya. Okay, ari na mga ka-action. O nakita na gamot, nakita na. Di mabuol, bet. So, Di makuhan, pero ipit siya na ipit. Hindi ka mo Ipit kid siya. Ano na siya TL TL niya na. Simento gid. Ipit gid siya tungod sa 3-day pag-impact. Bugat sa simento, imagine ba loaded ining tinwheelers. Ang tingin ng unang tuto sa buhok sa mga nagabulitiri ng mga kumulo. Nakita na ang yes nga tiil. Dawa nag-chance sa kiti. Suno sa naga dudugmukid. Kaway gid siya. May lusbot, magalit na dyan sa likod na, ng truck na. May kristal na dyan lusbot ko. Rin na. TL niya palang ang nakita. Yung sakit-sakit naman tayo na. So tungod sa tama ka bugat ng iya sini nga karga. Well, dugmok kita iya sini nga ulo. Amo to. Rayo ka. Okay, sige. Tama daw. Sige pa ang paghawas. Ang action. TL niya na to? Oo. Kita. TL niya, Action Angel, TL. Hindi nga ano. Nga na pilpilan sa mga simento. Pinta ka bulkate kung pwede. Kaya sa may kristal may likod na plaka ng truck may kristal na sa likod mo. Dili na dyan agad na pan. Why? Ate, why? Cutter gid. Why gisa sa why? Ara. Anong gid kinahanglan nga anong gid. Matakon gid. Bisan kuano na siya sang ano? Kuano siya sang Blazer bako. Pinaglan Pinaglan karon na may man yung brata di. Basi bala magka ano pa. crane ang ginanglan crane. Para ang tanda para magmala siya magkuha. Kaya ipit gid siya. Dugmok ang isining ulo. Ano? That's why nga baway gid. Hindi pinangon oy. Pintura. Dita ka man yung brada. Kaya rin na nakita na.